Toseek Brandon 29er and 27.5. Presyo nito ngayon ay 13,500. Dito naman tayo sa frame. Ito ay alloy frame. Integrated head tube at 9 by 135mm quick release. Ito ay may size na small at medium frame. Ang fork nito ay coil type steel ito at mayroong lockout at preload. X-Spark hydraulic brakes na rin ito na may 2-finger na steel lever, ang rotors nito ay may sukat na 160mm. Ang shifter nito ay Sensa MX9 na 8-speed. Ang RD at FD naman nito ay Sensa MX8 na 1x8 speed. Ang cassette sprocket nito ay 8-speed, 11-36 ito. Ang nakakabit na gulong dito ay compass skin wall na may lapad na 2.1. Ang seat post stem at handlebar nito ay alloy na rin kung kaya't hindi ka mag-aalinlangan sa tibay nito. Ang rims nito ay alloy na at double wall na rin. Ang hubs nito ay cassette type na, at steel ang body. Ang crankset nito ay ragusa na naka 1x setup 36T ang chainring at naka square taper ang BB. Masasabi ko na maganda ang bike na ito at tamang-tama para sa mga nagsisimulang magbike. I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz.